So mga pre, isang mabilisang boxing news update muna tayo. 4 na Pinoy boxer ang dumayo sa Japan para makipagbakbakan bukas. Gaganapin ito sa Koryakuen Hall, Tokyo, Japan. Dihado sa pustahan ang 4 na Pinoy dahil bukod sa prospect ng Japan itong kanilang makakalaban ay pabor din sa kanila dahil sa baluarte nila gagawin ang bakbakan. Unang lalaban ay para sa 8 rounds non-title fight ang Pinoy na tubong Zamboanga del Norte, ang dating minimum world champion na si Rene Mark IV. Ang makakalaban niya ay isang world title contender din na si Shukichi Iwata. May record itong 11 wins, only 1 defeat, 8 via knockout. Habang 21 wins, 4 losses, 12 via knockout naman ang Pinoy. Isang beses lang natalo itong Hapon noong lumaban siya para sa WBO World Light Flyweight title kontra Jonathan Gonzalez. 3 Pinoy na din ang nakaharap niya at lahat ay tinumba. Habang itong si Rene Mark IV ay napalaban na din ng isang beses sa Hapon. Ito ay kontra Ginjiro Shigioka. Natalo ang Pinoy dito via knockout. Pangalawang sasabak sa suntukan ay itong tubong Bukidnon na si Jesri Waminal. May record itong 16 wins, 9 losses at 9 via knockout. At lalabanan niya ang undefeated rising prospect ng Japan. Ito ay si Mikito Nakano. 5 Pinoy na din ang di pinalagpas sa kamay ni Mikito Nakano. Lahat ng 5 Pinoy na dumayo ay pinahiga ni Nakano. May undefeated record ito na 8 wins, 0 loss, 7 via knockout. Pangatlong sasabak bukas sa Japan ay itong pambato ng Cagayan de Oro City na si Joseph Ambo alias Scorpion. May record itong 13 wins, 3 losses, 8 via knockout. Makakalaban niya para sa bakanting WBO Asia Pacific Featherweight title itong Hapon na si Kimjin Fujita na may record na 5 wins, 0 loss, 3 via knockout. 4 na Pinoy na din ang tinalo nitong Hapon na si Fujita, habang pinakaunang Hapon naman ito na makakalaban ni Ambo. At ang huling sasabak bukas ay itong pinagmamalaki ng kabangkalan ni Negros Occidental na si Roldan Aldea alias Cobra. May record itong 18 wins, 9 losses, 2 tabla, 10 via knockout. Makakalaban niya sa pangalawang pagkakataon ng Hapon na si Masahiro Suzuki na may record na 9 wins, 0 loss, 1 tabla, 6 via knockout. At ang laban ay para sa bakanting UPBF lightweight title. Naglaban na itong dalawa noong Oktubre na ginanap naman dito sa Pinas at tabla ang naging resulta sa bakbakan nila. Kaya naman agad nagkaroon ng rematch ang dalawa para malaman kung sino ba talaga ang mas magaling at matibay sa kanila. Dihado ang 4 na boksingero na lalaban sa Japan bukas. Kung titignan mo sa online na talpakan ay ang laki ng odds kung maka-upset sila sa bakbakan. Sa palagay mo mga pre, may maka-upset kaya sa 4 nating kababayan na makipagsuntukan bukas sa Japan?